So ayun mga pre, dumating na yung in-order nating impact wrench sa Lazada. Ayan. May manual. Tapos ito na yung unit. Ayan. OKS OX. Tapos may dalawa na siyang battery. Ayan mga pre. Tapos may tools na rin siya. Ewan ko kung 7 tools na rin. Try natin testingin yung battery niya. Salpak na natin. Ayun. Okay naman siya. Tapos try din natin yung isang battery. Hirap tanggalin. Ito yung isang battery niya mga pre. Try natin magsalpak ng ang bala niya to 21 mm. Ito yung switch niya sa reverse. Tapos dito sa pag namo lang, yan yung lock niya. Yan, hindi na siya nagtitrigger. At ito yung charger niya mga pre. Ayan. Made in China. Tapos dito mo siya isasaksak. Ganito. Ayan. Balik tayo, testing natin mamaya kung nagcha-charge siya. Tapos meron din siyang sabitan mga pre, yan. Yung mga sabitan niya. Yan lang. Bali nabili ko siya ng 2,000 pesos sa Lazada mga pre. Yan. Yan mga pre. Testingin natin itong power tools natin. Yan ang wrench. Testingin natin dyan. Testingin natin dito sa torque drive, tas puli ng project bike natin na Yamaha Salient.
gagamit tayo ng 17mm. Yun, tanggal naman siya mga pre. Testingin natin dito sa torque drive. Yun, bilis. Higpitan din naman natin siya mga pre. Maganda siya mga pre. Malakas. Ox na ox. Pag-higpit siya. Yan. Bili na kayo. Dito sponsor pero maganda siya. 2,000 pesos. 2,045 pesos.